Balik-balik mo eh. Ito daw, ayaw ang baka. Nice. Audio Jungle. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, Scene of the Crime Operative. Tara! One zero. Ay! Oh, let's go! Ay!
Nga to lang mo pag mga ka banban. Six, 5 7, 5 8 Bano? Balik. Dugaya, oy! Ban! Hey.
Ya nga to banay. Alik! Wala. Ayaw lagi. Sige lang. Dagan lang, ako may matino. Dagan lang basta may ngato siya mo eh. Pagmusuyo mo pasa mo ah. Balik-balik mo eh. Nice na! Oh, tingog. Ay, dali. Dapat makatukos ko dito sa ano. Usap ka, wala pa kita sa lain. Buto, hindi ko eh. Ayaw, balik-balik ka. Iyan yung kasama mo na. Ano? Oh, sige, ako una. Paspasan, balik.